So this is May, and we're going to cut the bayabas. So did you know? So trivia muna tayo. Did you know that bayabas is rich in vitamin C? Vitamin C. Yeah, vitamin C. So parang dapat mo dito bayabas. Dapat daw bayabas. Una. Una. Mukakat ka lisod sa kay, kung di ka kakat, di ka kakaon girl. So dapat mukakat din kay di tagaan nila. Naradong ako. Iko ko pero na-realize ako lisod di kaon. Kay maka. Kaya ano, naka-basis ng tawag din ako nipon. Hindi ko siya magdutlan. Hindi. Kaya. Ay. So, kung gusto ka makaon og tambis. Tambis. Tambis ako kita. Kailangan naman ng tambis, guys. Dagko ang tambis na. Ito kasi pagkaog. Mukuha ka og. Kung rambutan, pero sa parang wala pag ibibunga ka mo na. Ihan, tisan chuchu. Bila ka na magi. Bila ka ko, magagala ko ang samba. Brace. Pero ko lang dong. Akong ano mo yun? One, pag sigaw. One! Si Light Monkey. Pretty's on the inside, see it in your own eyes. Look a little closer in the mirror tonight. Sara dito, muna yung balay dito nga side. So, pagpunta sa obos, pang-pang na siya guys. Pang-pang. Pwede ka malibang. Pwede ka malibang dadhaw. Hagi tanan. Ka mag-vlog eh. Anan, may pagunit o para di. Ay, okay. So today we're going to where are we going? Oh, di siya pati. So muna class ato ang lako nonon. Sira ang pagpana dito sa was no. Sige. So di gini makaya ninyo kung wa mo na anag malig ni bar his boots and basa-basa diri and ang mga routine sa ko ano malatid to ba. Abay ginoo ko. Ano siya ka sa kaon. So today this is my see, it's very ligid kaayo. Say ligid ba na makilid rather. And also may pamangkin. Tsunami. One, taran! No. So since kay layo may mis kabihasan, diri may magtabay. This is our tabay. No, spadon. Pwede ka dira maligo. Bugnaw kay na siya dira. Tapos, uy, ka. Bukid na unta ni siya. Pero grabe siya kapanason dahil. So, taran. So, yagin na ta diri sa. Grabe siya kalivan, girl. So, kini siya nga pakatahan. Giwaligyan na nila. Eh? Oh, no? Okay siya, girl. Lapo, kaya dito siya expose kayo siya. Adlaw, din nga side. So, napansin niyo na. Ngit-ngit siya, hindi lang. Inahanan, hindi ka mag-jacket dito kayo. Kaya nandakaw. Pero, peng, kagid doon pa tayo, kagid. Sasamot. Basta man diri Ulan beri, oy. Ha? Magalagay mo ko diri. Ano, Diyos ko, ha? Oy. Ano nga ko anta ka na? Discover. Nasa diri nga park. Aray. Ngay kakao. Kakawan. Ako, mani mo, ha? Ha? Sila gid tanan ako apa. Apil ay ka. Pati niya sinak. Ha? May letter M. Pemian. Yeah, it's been millionaire. Stands for Mayan. Maray. Pagmura ka po din abak ka ba? Unsa? Bali, ang bata ni patpotlon. Yang. Hindi ko ang siya na ikuan. Ay, magdatag kini daw sa silinak, magluto ta. Di magud. Maram na ba? Mantag na. Yang. Picture na tayo Walog at timian yung sumangka, marami mo kagiti. Today, meron ko'y i-reminisce ng mga moments na atong bata pa ako, sa akong pagkarang-karang, sa akong paglokso-lokso diri. So, part na ni sa ako ang kinabuhi naging part. So, moonin siya. Taran! Diri among balay before. So, ingan sa akong papa, no, kaya niloksuhay daw ko dito dapit sa among sa teres dapit, abot daw ko dito. Example ka na, kasi tawag ka na. Kanang anak ba mag-ana sa sin ana ko stok niya mura daw kung correct na nag-ana sa akong tiil niya. I think wala pa daw ko 1 year old ato niya na shock sa nanon abot daw ko dito so yung anak ko kaunggoy guys kaya ako kaunggoy yung ganun pa. So mao din sa naging part mi sa kay journey ngano naging part so, di ba kung bata pa ta mas paano mo nang ngipon so mao ni butanganan og ngipon before ano gali butang ngipon dito na para ligon na ligon. Okay, this is what we call inahaw da pambansang dahon ng Pilipinas. Am I right? So, may mga potas dito. So, let's go. Ay, sorry. Mahagis mo pagsabi. So, mami sa ang Korea Buyag ang sinasadaan. Isa. Sinasadaan mo na. May lubig na. Muna sa akin, kadaan ng mga lubig. Before, bata kami.
Marang diri. Marang diri yan nasinkan. So man sabi, kung wala dito. Tapos mo na diri, ni diri ang apart, balay gini namo. So naman hindi kay layo kay mo ang balay padung sa among eskwelahan sa mo agi pagid kag dito magbaktas pagid kag lapo kay kaayo basta abot diri ang pak ang lapo at tawag na after sa magbaha ba. So today, ako na sa akong pagkabata, laging part na po din ako ang pagkang. So ano mag-ipon? Luuran ba yan? Sa akong ko before. Pagkasama ko sa mga kailangan, nakita ko subag-subag akong mga escape. Tapos ko, anak lang ko din ma'am, katap sa lansinis. Ato magabiit. Di ko muna og dili ko kuanan sa kong niya. Okay na. Ano ako luuran din yung girl. Kaya ito daw, ito daw. Ini pa lagi ni Koya. Ini sabi nga pa. Mo ni ang akbang sa mga Mami ko patag. Hindi na ko makatang sa tulog. Dugo na magdala. Demo di ko makalimutan. Si Papa sa ko nga, ano siya nga. Pas anon daw ko niya kay amuda para daw hubungan ning kalubian diri ni si Patag mo na yung Patag kasi sigara magubungtod. So pas anon daw ko niya kay para tawa na bulig-bulig mo bulig-bulig daw ang lubi kalubian. Ano papasan ko niya. Nakatawa si Papa kay di siya pro na naka-year pa ko. Mga 3 years old data ko to 4 years old. Sumo sa anak nga ko na daw ni pagbudak ko nako. So karon nga ko na ko yung pa ko na tong Patag. Hindi ay sumo na complete evidence na promises are made to be broken. Hindi ano yung fasad. So I love my father. Ngayon na ang Patag. Sabi dahon ko pa ko before. Tako, baha man ata ko dito, baha man. Baha ni siya sa una. Baha ni siya sa Patay. Sa bukid na. Hindi siya sa bukid. Wait. Tama ba? Maya din niya mo ang kuan sa dito ang side, mga na ang ay. Naay sapa na din. Sapa na na. So nay sapa, so part na po na sa among pagkabata sa among kuan nga. Sige ligaligo dito sa mga sapa sa gilid ni kuan. So dito ra po binalabas ay suba man sa. Law man siya. So hi to my shout out my videographer I'm Jeanette. Hey yo. Adlaw sa dapat expose sa tusong sa kainitan. Since gabing ko dito sa kuan sa feeling ko kaya kasi ba ako kasabot kan. So tingnan mo. Inhale, exhale. So tingnan mo expose to the sun. So ano siya? This is the real. Ano yan? Yang. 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 Things I know. Sent here from heaven. She's daddy's little girl. As I drop to my knees. Dito, sapa na dira sa ubos. Sapa na siya pwede ka. Pwede pag ka kung nakikabaw, magsabay pag mas mukabaw, higo. So, kamo wala na may kabaw kay. Ha, buha? Sapa ka na yun. Sa una rin ay due to nagbugas at yahay magidbig lakaw sa bitas pakabat sa tarang only legend knows. Only legend knows. What's that? Saging only legend knows. So kabalo mo sa to. Saging sa onggoy. Wa kay kanon kay paglibang ni mo lisot tanan. Marang kaon. Hoy anam to si father. So ingani kanang ganahan kay ingani lang pero okay na pud ni ang pinabuti siya sa ini pa dito. Okay, nilayo kayo ni siya sa among eskwelahan. Muna kasagaran sa mga
kuya wala gid sila nag-antos. Like, mas prefer nila nga baktas paglayo kayo para mag-eskwelahan. Mao na siguro. Sa among parang hangtod ang high school na lang, di sila ka nagay. Baktas na sa another baktas, or di ka pa guro ko but life is Pa! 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 You know how much I love you, Daddy. Bakit magbago? I can sing of your love forever. I can sing of your love forever. Kada be. Sana na tuon sa iyang gibuhat. Kay busy kay siya. La, kami ta Jesus Christ. Tuto tagwan og manok. Pa? Ha? Ako ka. Pula-pula eh. Silly is life, but I don't like silly. Ay Moranas. You know. Unsa makaunsa ni? Ay Moranas. Mga pala ka dali na. Ay pagtakilid klaro imo. Lagan ka mong True. Magsabaw, ano daghan lagi sili diri pa. Kisa may mga haron, na-lockdown man si mama. Masa na nga saging? Kana. So, may tanong po ako. Ano masasabi niyo? Hala, tuyaanan, maninak. Sige, Tada. naguto ra ba? So, may tanong ako sa... Agay, aray. Ano masasabi niyo sa pamumuhay na ito? Ano? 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 Ano po? Mahirap ang pamumuhay. Bakit? Iyak siya. Sa sobrang hirap na. Bakit? Sa sobrang hirap na iiyak ka na? Pero, Sapagkat ay may sapagkat ka pa. Ano yung sapagkat? Bakit? Sapagkat ano? Nakakapagod. walang Ano? wala na ito ang produkto na maayos. Ha? Walang mabuting produkto. I think kailangan natin mag-isip ng bagong anong tawag yun? O kasi ng, Sa pamaitan ng nalain na banana project ka nang yun dito. Banana Project. And you have also Falcata. Kakasa na ako, ano pa na? Wala korpo nila. Okay. So, mo na, usas akong mga part pod. Napalit man ko. So, magminyo anak pa. Kung magbiyo ka, ikaw doon na yung magplano sa inyo kung paumaon. Maninood. Pabuo ka. Someday. It's not your What? Obligation. decision. Oh, really? Oh. Noy? Manoy! Ano napagkuha sa butong sana makabuot ra. Laban ng girl. Di pwede siya mabiranak? Epic fail. Nagwago. Matanggal raman di ay. Izul. Balik na ta. Balik na sa atong agi. So this is my quarantine na since I think nag-backpack na ko pinalaban. Mag-abot mo? Okay. Mag-abot.
na. Malapit na tayo, guys. Laban. Huwag sa ko. Kaya talis na lang. May tayo kayong kumangga at sila. See you then.